Bali, meron tayong in-order dito no, na seed for lettuce. Ito yung Grand Rapid Lettuce. Meron silang 1,200 seeds. Ito naman is Red Grand Rapid Seeds. So, almost the same din yung laman. Red naman siya. Ito, dalawang red. And then, ito, dalawang Grand Rapid Lettuce din. Ito yung giveaway yata nila yung sa box. Hindi, in-order din natin to yung mixed lettuce. Meron din 1,200 seeds, pero mixed na siya, no? And then, ito naman is yung na-separate. Ito yung pamimigay nila, ito yung giveaway nila, yung Shanghai cabbage. Ayan. So, yun yung laman ng mga seeds natin na dito try. Ito yung first na mga seeds na gagamitin natin. Okay, then ano pa ba naman? Yan, ito yung how to set up Yamasaki Hydroponics. Meron silang procedure na binigay. So parang sticker siya. Pwede idikit sa ating lalagyanan. And then may kasama yung mga ano nila, solution, may kasama na siyang measuring cup na merong naka-indicate ng 5 ml, 10 ml, 15, 20, 25 to 30 ml. And then yung isa, same, pareho lang sila, dalawang peraso. And then, mag-order din tayo ng pH meter kasi kailangan natin malaman yung pH reading ng water before natin gamitan ng solution. Kasi kailangan merong specific na pH reading na dapat lang. So, meron din kasama ng pH buffer powder. Tapos, pH buffer powder. Okay. So, pareho lang siya blue and then red. Meron din green. So, buffer powder. So, dito may mga instructions kung paano gamitin. And then specification, ito yung calibration chart, so pinapakita rito. Ayan. So kailangan importante ito na huwag mawala kasi ito yung basihan natin sa pH meter. So pH meter, ito na lang, press lang yung on. Ayan, nakita nyo may indicate, so pwede natin i-test mamaya ito sa water kung ano yung pH level before tayo mag-start or mag-dilig ng tubig na wala pang solution. Ito natin. And then next po is isang reader din, EDS and EC meter hold. So ito ppm pala ang inaano nito, nire-read nito guys, parts per million. So ito may ma-protect na sa tubig natin kung okay. So ito rin yung procedure niya, description, paano gamitin, dito rin use step, yan. Okay. So yun yung lalaman ng isang bag. Okay, next yung isang bag pala, yung laman lang nito is yung foam. Ito yung foam na pwedeng taniman. Pwede rin dito sa foam guys, pwede rin dito kasi meron na siyang mga slot para dun sa mga seeds na pwedeng may pasok ito. So parang 10 by 10 to 100 pieces ang pwede mo itanim dito, and then ganun din dito, so almost 200 na sa dalawang ganito.
200 seedlings kapag tumubo. So ito replacement din ng coco peat. So meron din tayong coco peat, naka-ready na rin, na-disinfect na rin natin. So ready na rin yung taniman. Naglalaman ng seedling tray. Yung seedling tray na ito guys, so 128 pieces yung may ilagay sa isang seedling tray. So 4 times to 4 na piraso. Ayan. 4 times 128. So, ayan guys, seedling tray, may mga butas sa ilalim para yan yung sisipsipan ng mga ugat ng seedling pag nagkaroon na sila ng roots. So, ready na, 4. So, yun lang ang kailangan natin ngayon guys para dun sa pagtanim ng ating mga seeds. So, ayon dito kasi sa setup, from day 0 to 7, ito yung tinatawag na germination stage. So ang ginagawa lang dito is sneeze height cubes out of the air underwater, so it looks like moistened. Binasa niya siya ng konti yung foam daw na ginagamit natin. So yun lang guys. Alright guys, so meron na tayo ngayong coco peat. Ito ready na ang ating stick para sa ating seed, para pagbutas na ang coco peat sa seedling tray. And then the seed itself, kailangan natin ng seed. Where's the seed? Ayan. So, ito siya. Yung Grand Rapid lettuce. Ito. Ayan guys, medyo umulan. So, tuloy natin to. So, una, ilagay muna tayo ng ating coco peat dito sa ating seedling tray. Punuin lang natin. Yan, nilagyan natin guys. Kailangan mapuno lang natin to. Timing ng ulan ngayon guys. Yung coco peat pala, galing to guys sa mga balat ng buko. And then ginrind siya para maging ganito. So, ang ginawa natin pagdating is tayo, dinisinfect natin siya gamit din ng pagpapakulo. Pinakuluan natin para mamatay yung mga bacteria na present dito sa coco peat kasi galing to sa ground.
So, hindi natin masabi. Baka may bacteria na dala, so hindi tutubo yung ating mga seeds. Ganun natin to. Medyo matrabaho pala siya kasi maliliit, and then isa-isayin mo. Trabaho lang siya guys, no? Kasi maliliit yung butas, pero pag nakita natin ipo-poke natin isa-isa to guys para magkaroon na siya yung butas. Right guys, so this is April 22. So meron tayong sprout ng seedlings. Ayan na po, lumabas after 3 days. Kasi tinanim natin siya is April 19. So today is April 22, almost 3 days. So yan yung germination ng kanyang seed. Probably I can say mga 80 to 90% ang germination niya. Okay. So this is the green rapid lettuce, and then meron tayong red. Medyo late lang ng 1 day na tinanim natin. So ito most probably baka bukas meron na rin tutubo na sprout. So abangan natin to guys, baka tomorrow. Day 4. This is day 4 guys. So bed natin is day 3.